Hi guys, I'm Jency Fernandez and welcome back to my YouTube channel. Today guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-register sa One Health registration online. Guys, bago tayo magsimula, meron lamang akong ipapanood sa inyo from News Blast TV regarding sa topic natin ngayon. Mahalaga kasi na meron tayong supporting proof sa inyo na nire-required itong One Health para sa mga returning OFW and non-OFW. Short video lang naman and proceed na po tayo sa registration ng kanilang website. Pinasnayaan din ng BOQ ang One Health Pass. Ito ay isang single platform para sa lahat ng arriving international passengers kung saan i-automate ito ang health declaration checklist at i-streamline ang proseso ng lahat ng mga ahensya sa pamamahala sa mga returning Filipinos. Ayon kay BOQ Director Ferdinand Salcedo, ginawa na rin itong online upang maiwasan ang pag-antala ng mga pasahero dumarating sa paliparan. Ang BOQ Online Booking System o OBS ay ginawa din upang maiakma sa nagbabago ng pamantayan sanhi ng COVID-19 pandemic at upang matiyak na rin ang minimum public health standard ay nasusunod at maiwasan ang direct face-to-face contact na siyang sanhi ng iba't ibang virus. Pasahero galing sa mga bansang pinanggagalingan nila, yung point of origin, parang mag-o-online na sila. Ito kasi yung dating ginagawa natin dito, yung natandaan nyo yung health declaration checklist na pinipil upang pa pag nasa aeroplano o pagdating dito sa airport natin. Ngayon, yung One Health Pass, bago pa lang sila umalis, kung saan man sila manggagaling, mag-o-online na sila para habang nasa ano pa lang sila, ibabato na rito yung information sa atin. Wala na yung abala sa airport na ang haba ng pila for them to fill up that form. Ngayong araw din ay formal ng binuksan ng Bureau of Quarantine ang kauna-unang vaccination satellite office na matatagpuan sa Mall of Asia sa lungsod ng Pasay. Layunin ng naturang ahensya na makapagbigay pa ng mga serbisyo gaya ng yellow fever at polio vaccine. Bukod dito maglalagay din ng iba't ibang sangay ng vaccination satellite office ang BOQ sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Hindi lang ng yellow fever sa iba pang mga nire-require sa ibang bansa, pati na rin COVID vaccine, pwede nilang dito ma-avail kung sila ay palis ng bansa. At particularly kung OFW, talagang isiservisyohan natin at ipaprioritize na maservisyohan yung mga kababayan natin na kailangan naman magtrabaho na sa labas ng bansa. Since napanood natin ang video guys, proceed na tayo sa kanilang portal. Dito sa Google guys, paki-type ang One Health Pass. Then sa unang-una po, yun ang i-click natin na BOQ Health Declaration. So sa kanilang website guys, sa una pa lang may paalala po ng sinasabi ay kawastuhan ng impormasyon at personal na data na pinunan mo sa pamamagitan ng portal nito ay iyong tanging responsibilidad sa pamamagitan ng pagpapatuloy na magpaparehistro. Kumpirmahing maunawaan mo na ang impormasyong ibinigay sa form ng pagpaparehistro ay totoo, kumpleto at tama. Ang BOQ ay hindi mananagot para sa anumang mga paghahabol, pinsala o pananagutan na nagmumula sa anumang mali o hindi tamang impormasyong ibinigay. Pagkatapos natin basahin ang paalala or intindihin, click po natin ang OK. Meron diyang question guys na sinasabi kung registered na ba kayo sa One Health Pass or hindi pa. Kung hindi is click yung no para mag-proceed po tayo sa registration form. So nandito na po tayo sa registration form. So may paalala na naman dyan. Then sa baba meron box na maliit, so click lang po natin. So yan guys, nandito na po tayo sa registration platform. Meron pong nakalagay dyan na important. So hindi ko na po siya masyadong mabasa kasi malabo ng aking mata at saka malabo na. Meron pong nakalagay dyan na yung may asterisk, yun lang po ang kailangan nating sagutan.
So mag-ingat lang po sa pag-fill out ng form kasi kailangan po yung totoong information nyo. Start po tayo sa personal profile. Kung makikita nyo guys, yung may asterisk dyan is last name, first name, middle name, birth date, sex, civil status, nationality, passport number, email address. Yun lang po. Make sure po na yung personal nyo po is totoo. So proceed po tayo sa residence details. Sa residence details po, pakilagay po yung permanent address, then pakilagay po dyan after nyo ma-quarantine kung saan po kayo pupunta. Pagkatapos nyo pong i-fill out, wag nyo muna pong i-submit agad. I-double check nyo po lahat ng information nyo kung tama or may mali para iwas problema. So, pagkatapos nyo pong isubmit, may lalabas po dyan na transaction number. Hinihingi niya po yung transaction number at saka yung last name nyo po. Para ma-search nyo po yung electronic health declaration checklist nyo. Dito na po nagtatapos ang aking video. Sana po may natutunan kayo ngayon. Sa lahat po ng mga OFW na pabalik Pilipinas po, huwag po nating kalimutang kumuha ng One Health Pass para po hindi po kayo magka-problema pagdating po sa airport. Sa lahat po ng mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng upcoming videos. Thank you so much guys. Bye!